Yo, what's up mga kabuka? Good morning. Dito ko ngayon sa damuhan mga kabuka. Naghanap ako ng pako dahil wala kaming ulam. Kaya ito na yung kuha ko. Ito na yung nakuha ko na pako at saka gabi. Ah, Kanina pa ako dito mga kabuka eh. Kaso hindi marami ang pako dito. Kaya konti pa yung nakuha ko. Sinalihan ko na lang, kumuha na rin ako ng gabi, talbos ng gabi para dagdag ko dito sa pako. Grabe. Ang hirap maghanap ng ulam mga kabuka. Lagi lang tayong kumakain ng damo dito. Titira na yung ahas yung tiyan natin. Oh. Ayun, tagal na namin kumakain ng damo dito. Ayun, titira na yung ahas sa tiyan natin. Baliw ka yata eh. Parang buang ako dito. Ako lang mag-isa tapos tumatawa ako mag-isa. Yo, what's up? Ayan mga kabuka. Ito na yung nakuha ko. Kaya dagdagan ko pa to. Ng gabi. Kasi walang Ito yung pako. Ayan, pako yung isa gabi. Ito yung nakuha ko. Kaso konti lang yung pako dito eh. Kaya gabi yung kukunin ko ngayon. Dahil wala nang pako eh. Grabe. Yan mga kabuka, may gabi na dito. Yan. Yan. Ayan, marami namang gabi dito mga kabuka. Marami naman siyang talbos kaya ito na lang yung kunin ko dahil yung pako wala na. Nahurot na. Grabe talaga grabe ning dato ta. Kung pinangalak lang ako sana ng mayaman. Hindi ako ganito, hindi sana ako maghirap ng ulam. Ay, grabe. Pero okay lang. Kahit mahirap tayo. Laban lang mga kabuka, di ba? Ayan o. Oh, te. May pangulam na tayo tapos paksiwon. Grabe no. Tapos ang dami pang damo dito. Nakakatakot dito mga kabuka, baka may ahas. Baka may ahas, tuklawin tayo dito. Kaya dandahan lang talaga. Para hindi tayo matuklaw ng ahas. Ayan. Sana may makuha na puntang talbos. Talbos. Ito mga kabuka. Ayan. Naana po. Hanap tayo. Talbos dito. Oops. Oops. Ayan. Maraming gabi dito kaso walang walang mga talbos. Ano pa natin ang dito? Talbos ng gabi. Ayun. Daming gabi mga kabuka kaso walang walang talbos. Ayun mayroon na doon Oh, di ba? Ayan. Ito na. Mahirap talaga maghanap ng ulam mga kabuka.
Oh, tingnan mo. Grabe. Ang daming damo. Tapos, wala pang gabi. Wala pang talbos masyado. Be. Ito, paksiw mga kabuka. Okay na to. Uulam na tayo. Kasi nagugutom na ako. Wala pang almusal. Wala pa ako pamahaw. Kasi walay sudan sa balay. Paita. Kinabuhi ah. Okay na. Grabe mga kabuka no. Ito yung palagi kong ginagawa mga kabuka eh. Kaya nakikita yun sa mga vlog ko na ano, sa mga damo ang karamihan. Dahil sa probinsya ako eh. Wala namang mall dito. Di ba? Wala namang magagandang ano dito. Eh kung pupunta ka sa mga wala magagandang lugar, wala namang pang perang pamasahe. Yeah, dito lang tayo, di ba? Ayan mga kabuka na po do. Ayan. Masarap to mga kabuka yung ano, makakain naman to yung katawan ng gabi, yung ano niya, yung puno niya. Nakakain naman yan. Kaso ano pag nilinis mo, matagal ka magulay kasi linisin mo pa eh. Ito diretso na to eh. Tingnan mo lang to kung wala bang uod. Pwede naman na to gulayin agad. Ayan. Bahala gabi. Basta kada gabi ipirmi. Ay, Ginoo. Ganito naman talaga ang buhay natin mga kabuka. Weather lang. Yeah. Okay. Ito na. Dagan na tagkuha. Ano pa tayo para marami yung makuha natin na gabi. Ay, makuha ko na gabi. Grabe. Ayan, sa mga ano dyan, huwag kayong tumira ng probinsya. Kasi pag tumira kayo, maranasan nyo to. Makakain kayo ng damo. Ano, tulad nito. Oh. Kaya ito na. Ito na talaga. Ayan. Ayan. Marami na yung kuha ko mga kabukaw. Dami-dami na. Oh. Diba? Ulam na tayo. Oh. Pwede na to. Diba? Pwede na to ulamin. Ayan, ito na. Parang tama. Tama na siguro to mga kabuka dahil marami-rami naman. Hanap pa tayo ng ano dito. Baka may saging hinog dito. Ayun. Dito kasi ako sa may mga maraming saging mga kabuka. Kaya tingnan natin yung baka may hinog dito. Kukunin na natin yan. Lagain ba? Sarap lagain yung saging. Lalo na pag hinog-hinog na kunti. Diba? Whoops. Ano yun? may ano dyan mga kabuka. May parang nalaglag. Takot ako noon. Ano siguro yun, ilaga. Ilaga yung rat. Walang hinog saging mga kabuka. Hindi tayo makakuha nito ng saging. Ayun. May bunga pero walang hinog. Ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video. Salamat sa panglantaw ninyo. Sa mga walang kwentang video ko. Thank you.
Ginoo. Ay mga kabukak, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na boy. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Ayan, huwag nyo na rin kalimutan i-hit yung notification bell para lagi kayong ma-update sa mga video. Walang kabubuluhan, walang kwenta ng mga video. Ayun, hanggang dito lang yung video ko mga kabuka. Thank you so much. Bye-bye.